Hello, hello! Ito si Mark TV Bawalan, long time no see. Sana kilala nyo pa rin ako. Well, ito po, nagbabalik po ang inyong lingkod, si Mark TV Bawalan. At ang ating topic ngayon, ano? nakita nyo naman sa baba, sa ating uh, wall, no? Na kung saan, tinatanong ko po ang ating mga kapatid, no? Sang-ayon ba kayo sa pagbabalik ng mga dating DDS vlogger? Ano po ba? Agri po ba kayo? O nag kayo o naguguluhan kayo kung saan kayo papanik. Well, para po sa aking opinion, simple lang. Lahat naman po tayo nagkakamali. No? Minsan, siguro, nadala lang sila ng ibang mga tataas na vlogger o mga kilalang vlogger na saan naniwala sila na mga sinasabi nung unang vlogger na naninira sa mga pro-admin ay eh, ganito totoo hanggang sa pinakasakay sila hanggang sa sumakay sila eh ngayon, Lesson and learn. Natutupo sila sa kanilang pagkakamali. So, bumalik sila sa kanilang landas. Well, hindi ko naman sinasabing paniwalaan natin sila kagad, pero bigyan nila natin sila ng pagkakataon. Pagkakataon na maituwid ang kanilang pagkakamali. Diba? Pero hindi po natin ibababa ang guard natin dahil alam naman natin, hindi rin natin alam kung sincere sila sa kanilang pagbalik. Ang para lang sa akin, kung mas maibibigay nila ang katotohanan sa madlang people kung bakit sila bumaligtad, aaminin nila kung bakit ano ang mga tunay na uh, katotohanan sa mga kinalat na video noon no, sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sino may pakana? Kung may alam sila, ilahad nila kung talagang totoo silang bumabalik sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Na malaman natin kung sino talaga ang gumagawa-gawa ng lahat ng mga ilusyon at paninira sa ating mahal na Pangulong. Yan, mapapatunayan natin kung sincere po talaga sila. Pero bigyan po natin sila ulit ng pagkakataon. No? Yan po ang aking opinion para sa unang bagay na yan. Pangalawa, bakit nag-aaway-aaway ang mga pro-administrasyon vlogger at yung mga sinasabing lang loyalista? Well, hindi naman po magkakaroon ng pagkakagulo-gulo kung ang isang vlogger ay eh marunong magtimbang at magtanong. Hindi yung nakita mo lang yung BBM vlogger kasama ang DDS vlogger eh bigla mo nang sa yung social media at siniraan mo na na uy na si ganto at ganyan. Alam niyo pangit po yun. No? Kasi hindi naman natin tayo sigurado at wala tayong resibo pero sasabihin natin yung isang vlogger na nakasama ng mga DDS vlogger eh naging DDS na. O di ba? Tsaka wala po tayong ebidensya sa isang bagay na hindi natin alam. Dahil hindi tayo nagtatanong. Tapos, ikakalat natin sa mga viewers natin na, uy, ganto ganyan. Ika nga. Alam nyo, hindi masisira ang samahan kung hindi ka nagsisimula ng gulo. ba? Diba? Kasi alam nyo, sa totoo lang, ang vlogger po na yun, eh kasi ang masakit, marami na rin po siya nakakaaway. Kahit na po ako, inaway din po niya ako nung araw. No? Dahil sa akin paniniwala. Well, para sa akin, katulad po na ang aking utol, no? si Ben Barubal. Ano? Sa akin, kapatid ko pa rin po siya. Yan po rin po ang tulong, turing ko sa kanya. Pero may kanya-kanya po kang paniniwala. At ang paniniwala ko, pinaninindigan ko na ako po isang pro-admin BBM vlogger. No? Pero, kahit ganun si utol at ang paniniwala niya ay nando sa suporta ng ating DDS no na yang kanyang sinusuportahan niya yon eh ginagalang ko po yun ang masakit lang sa akin kung may sinasabi siyang masakit sa aking mahal na pangulong Bombo, Marcos eh opinion niya yon ang sa akin na lang bakit ko siya aawain dahil sa kanyang paniniwala gagawa na lang din po ko ng aking mga vlog para maituwid no at maipakita sa aking mga viewers at sa manunood no na kung ano ang nagagawa ng ating mahal na Pangulo, kung paano niya pinuprotahan ang sambayan ng Pilipino, at kung ano ang mga bagay na nais niya para sa sambayan ng Pilipino. Kasi dito po mapapatunayan natin, hindi tulad noon na walang nagagawa ang nakaupo. No? Kasi mas masakit, tumanda po ako at nakita ko sa mula kay Cory hanggang kay Pinoy na talagang sorry no? Silang mga po silang kumakain ng ginto. Pero sa mga mamayang Pilipino, tutong, no? Wala man, no? Kaya nagkaganto ang ating bansa. Hindi pa ba tayo pasalamat ngayon dahil ang bansa natin nawawala na, no? Nawawala na po yung katulad nung araw na halos ang daming mahihirap. Talagang pag may sakuna, wala ka makita sa gobyerno. Ngayon tignan nyo, nagtutulong-tulong lahat ng mga nakaupo ka hanggang barangay hanggang ano may nakikita po tayo dahil yan po sa may pagmamalasakit na gobyerno yan po ang nakikita ko ngayon mga pabahay mga patrabaho no tignan niyo naman po samantalang noon wala po hirap na hirap ang mga mag-aaral di ba walang libre ngayon meron so bakit ko sisiraan ang aking mahal na Pangulo kung alam ko naman tama ang kanyang ginagawa? oh. pero ang masakit, no? Yung taong akala natin maraming nagawa sa bansa, eh pinagbibili na pala, no? Ang ating soberanya sa kapwa na napakalaking bansa, no? Yung mga pro-China na mga nakaupo. Kaya dapat po mag-isip kayo, iboboto nyo ba yung lahat ng pro-China na humahabol ngayon? No? Mag-isip-isip tayo. Ang ating mahal na Pangulo, pinanindigan niya, sinusuportahan niya, no? na magkaroon tayo ng soberanya na malakas, matatag ang ating bansa. Demokrasya para sa Pilipino. Hindi ipagbili no? sa mga pro-China. Kita nyo, ilan China ang walang bisa na nasa Pilipinas? may mga negosyo na Dahil ito sa mga nakaupo noon na binigyan ng permit. No? Ito mga nagtatrabahong walang visa na nagtatago dyan sa Pilipinas, na nag-aaral dyan sa Pilipinas. Ngayon nabuking na ang kanilang mga sindikato. No? Tapos ngayon, papanigan nyo to. Kaya mag-isip-isip po tayo mga kababayan na kayo mismo ang makakaalam. Tama bang iboto ang mga humahabol na senador, congressman, gobernur na mga pro-China? Tignan natin. No? Alamin natin. Mahalin natin ang ating bansa. malnat natin ang ating Pangulo. Yan lang po. At higit sa lahat, sa mga vlogger po no, na kapatid ko, tama na po na sana natin ang gulo iwasan natin. Lahat po yan, madadaan po yan sa mabuting pag-uusap. No? Magkapatawaran tayo. Sabi ko nga, walang perfectong vlogger. Pero, meron po tayong chance para maituwid ang pagkakamali. Ito po si Mark Bawalan. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa pakikinig sa mga nakatapos po na aking video. Salamat po kahit hindi na kayo mag-subscribe. At ako'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat mga kaibigan. Paalam.